Nay, alis po muna ako. Sige anak, basta huwag kang magpapagabi ng uwi mamaya ha. Opo, Nay. Uwi po ako na maaga. Sige anak, mag-iingat ka ha. Sige po. Oy, Mare, saan pupunta yung anak mo? Magkikita yata sila ng mga kaklase niya. Parang napapansin ko, palagi na lang umaalis yung anak mo ha. Tapos, gabi na lang siya lagi kung umuwi. Mga kaibigan lang naman niya mga kasama niya, kaya panatag naman ang loob ko. Naku, Mare, dapat hindi mo laging pinapayagan yung anak mong lumabas araw-araw kasi baka matulad siya sa ibang bata na hindi nakapagtapos ng pag-aaral. Hindi naman siguro, Mare. Malaki ang tiwala ko sa anak ko, kaya kahit maluwag ako sa kanya, marunong pa rin siya sumunod sa akin. Ikaw din, pinapaalalahanan lang kita. Kita mo yung anak kong si Rose, lagi lang siya sa bahay kapag walang pasok. Naku, Mare, hindi naman siguro masama kung minsan payagan mo di siya lumabas kasama ng mga kaibigan niya. Ay, hindi pwede kasi puro kalokohan lang ang matututunan niya. Si Jen, pinapayagan ko dahil naawa ako sa kanya kasi pagod na lagi ang utak niya sa kakaaral. Kaya maganda pa rin na nakakalabas siya. Eh yung anak ko naman nakakapagpahinga rin siya kahit nasa bahay lang siya. Sa bagay. Sige Mare, pasok na ako sa loob. Magluluto pa kasi ako. Sige Mare, ako rin pala. Magluluto pa. Sige. Oh anak, gising ka na pala. Alam mo ba anak, yung anak ni Kumaring MC, feeling ko hindi siya makakapagtapos ng pag-aaral. Bakit naman po, Nay? Masyado kasing maluwag si Kumaring MC sa anak niya. Palagi niyang hinahayaang gumala kung saan-saan. Hindi naman siguro, Nay. Kasi kilala ko naman yun si Jen. Hay nako, basta. Kaya wag kang babarkada dun baka kung ano pang yung matutunan mo. Si Nanay naman, lagi nga lang ako dito sa bahay. Kaya nga, laking pasasalamat ko dahil hindi ka kagaya ng ibang kabataan dyan. O sige na, magsasaing pa ako. Gusto mo palang sumama sa akin mamaya sa palengke? Hindi na po, Nay. Ang init po kasi. O sige, dito ka lang sa bahay ha. Opo. Nay, mano po? Nay, di ba kumari niyo yung nanay ni Rose? Oo anak, bakit? Nakasalubong ko po yung kaklase ni Rose. Ilang araw na daw po siyang hindi pumapasok. Sigurado ka ba dyan anak? Oo, Nay. Hindi naman po siguro magsisinungaling yung kaklase niya. Tinatanong na rin po kasi siya ng teacher niya. Baka naman may sakit lang siya anak. Yun nga daw po yung sabi niya sa teacher niya. Pero magdadalawang linggo na po simula nung sinabi niyang may sakit siya. Naku, ganun ba? Sige, pupunta ako si Maring kay mamaya at sasabihin ko sa kanya. Sige po, Nay. Magbibihis po muna ako. O, sige anak. Ay nako, grabing init ngayon. Sana naman umulan mamaya. Grabe ang init. Mare, may tatanong lang sana ako tungkol kay Rose. Bakit Mare? Wala dito si Rose Pumasok sa eskwelahan? Pumasok? Bakit? Magaling na ba siya? Ha? Ano bang sinasabi mo Mare? Wala namang sakit si Rose Ang sabi kasi ni Jen, ilang linggo na daw hindi pumapasok si Rose. Nag-aalala na yung teacher nila. Kaya tinatanong nila kay Jen kasi alam nila magkapit-bahay sila. Baka naman hindi si Rose yun. Baka naman nagkakamali lang yung anak mo. Araw-araw namang pumapasok si Rose. Katulad kanina, humingi pa nga siya ng pera dahil may babayaran daw sila sa school. Ganun ba? Sige, sabihin ko na lang kay Jen mamaya. Baka nagkamali lang siya. Oo, baka kapangalan lang ng anak ko yun. Tsaka hindi magagawa ni Rose na lumiban sa klase. Alam mo naman yun, importante sa kanyang pag-aaral niya. Ganun ba? O sige Mare, napunta lang naman ako dito para tanungin yun. Sige. Ano, Nay? Nakausap niyo na po ba yung nanay ni Rose? Oo, ang sabi sa akin ng nanay niya, baka kapangalan lang niya yung tinutukoy mo. Kasi hindi lumiliwan sa klase si Rose. Hindi, Nay. Hindi ako nagkakamali. Dahil siya lang naman na may pangalang Rose sa klase nila. Nako, hayaan mo na lang anak. Mahirap naman makipagtalo kay Maring Kay. Sige po, Nay.
anak. Bakit pala hindi mo inuwi yung toga mo kahapon? Nakita ko kasi si Jen na uwi na niya yung togang susuotin niya. Nay, hindi po ako kasali. Ha? Hindi ka kasali saan? Bakit anak? Hindi ka ba kasama sa mga sasabitan ng medalya? Ano ba naman yan, Rose? Puro aral na nga yung ginagawa mo tapos hindi ka pa napasama? Ano? Ano na lang sasabihin ng mga tao? Lagi kitang sinasabihan na dapat puro pag-aaral lang ang unahin mo. Nay, hindi po ako kasama sa magtatapos. Kaya yung sinasabi niyong medalya, wala talaga akong makukuha. Ano, Rose? Ulitin mo nga yung sinabi mo. Nay, hindi na po ako makakapagtapos. Dahil ilang buwan na po akong hindi po mapasok. Bakit? Anong problema? Kulang ba yung baon mo? Binibili ko naman lahat ng pinapabili mo ah. Hindi na kinaya ng utak ko, Nay. Ang dami mong sinasabi na dapat at hindi dapat gawin. Hindi ko na alam kung saan ko lulugar yung sarili ko. Eh di dapat nagsabi ka sa akin, anak. Tuwing nagsasabi ako sa'yo, Nay, yung gusto mo pa rin yung nasusunod. Ayaw mo akong pakinggan. Ilang buwan na ako nahihirapan, Nay. Wala akong makausap sa nararamdaman ko. Patawarin mo ako, anak, kung masyado akong naging mahigpit sa'yo. Hindi ko alam. Ganyan na pala yung nararamdaman mo. Pasensya na po, Nay. Sobra na kasi ako nai-stress. Huwag kang mag-alala, anak. Kakausapin ko lahat ng teachers mo bukas. Salamat po, Nay. Nay, teka lang po. Marami pong salamat. Akala ko po, Nay, hindi na po ako makakapagtapos. Salamat dahil pinakiusapan niyo po yung teacher ko. Oo naman, anak. Mabuti na lang. Mababait yung mga teachers mo at pumayag silang makamarcha ka. Oo nga, Nay. Mabuti na lang naipasa ko lahat ng binigay nilang pagsusulit sa akin. Siyempre naman, anak. Ikaw pa ba? Basta pangako ko sa'yo. Pakikinggan na kita at hindi na kita pipilitin sa mga bagay na hindi mo gusto. Salamat po, Nay. Maringkay, yayayain ko lang sana kayo sa bahay. May konting handaan lang. Sige, Mare. Anak, gusto mo ba? Sige po, Nay. Ay, Mare. Hindi pa pala ako nakakapagpasalamat kay Jen kasi dahil sa tulong niya, nakapagtapos si Rose. Naku, Mare, wala yon. Ang importante, sabay silang nakapagtapos ng pag-aaral. Oo nga, Mare. O ano, tara na? Tara na, anak. Sige po.